Isa na lang ang binabantay ang aktibong kaso ngayon ng COVID-19 sa Palawan. Ito ay ang nagpositibo sa bayan ng Kulyona. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, November 18 ay tuluyan ang nakarecover ang sampung nagpositibo sa barangay Mangsi sa bayan ng Balabaca. Nakarecover na rin ang nagpositibo sa bayan ng El Nido. Kaya anumang araw ay asahan umano na magiging COVID-19 free na ang Palawan. We are expecting that anytime ngayon or bukas ay mai re release na rin or declared recovered na rin siya. So we are excited to announce sa mga susunod na araw na we will be ano Uh, COVID-free na yung Palawan. Ito ang unang pagkakataon na magiging COVID-19 free ang lahat ng munisipyo sa Palawan. Pero hindi naman daw inaalis ang posibilidad na baka magkaroon muli ng kaso dahil tuloy-tuloy ang pag-uwi ng mga locally stranded individuals at returning OFWs. Kaya po patuloy ang ating pagmumonitor to make sure na kung meron mang dumating, uh, we will be able to contain and uh, quarantine the immediately para hindi po magkaroon ng local transmission. Ang mm -hmm. uh, isang maganda mm -hmm. ano lang is almost uh, for almost two weeks mm -hmm. ay uh, uh wala tayong na-record na bagong positive sa ating lalawigan. Magkagayon man ay nasisiguro umanoh ng otoridad na kontrolado na ito. Opo, kontrolado at uh, sa ngayon, mas alam na ng ating mga LGUs kung ano gagawin, pagpapaan paano i-manage and then must establish yung ating mga quarantine procedures kaya I can I can, I can say na controlled at, that at mas paayos na yung magiging management natin. Nakapagtala ang Palawan ng 323 kumpirmadong kaso ng COVID-19 hanggang nitong November 18. Tatlo rito ang naitalang namatay. Lynette de la Cruz, Alpha News, Philippines.